そして、次の日検診っていうこともあり、検診が終わって、やはり心臓の鼓動がもう止まっているという話で、私は萩原周平です。出身は神奈川県相模原市です。今の仕事はトラックの運転手をしています。主にチルド商品の商品を、店舗に配送しています。運んでいる商品は、牛乳だったり、チーズだったり、お肉とかソーセージとかいろいろ運んでおります。今の仕事で、日本は基本的に仕事がメインになっているので、生活で愛する家族を支えるために仕事を頑張っております。仕事の上のモチベーションは、愛する家族のために支えるために仕事を頑張っております。私の妻の名前はシスターローズマリー・萩原です。キリストの教会のメンバーである、シスターローズマリー・萩原と結婚できて、私はとても幸せです。なぜなら、今思うと、この今いるキリストの教会で一緒に任務を果たして、そして信仰心をお互い強くできていることができているので、とても神様に感謝しております。私の教会の務めは、ジャコノをやっております。私の妻はジャコネーサをやっております。今、子供を授かりたいと、妻と話しておりまして、男の子だったらミニスターにしたいなっていう。私の妻が妊娠したと分かった時に、私たちはその前から神様にお祈りしていたので、パンデミックの中、妊娠しまして、やっぱりその新型のコロナウイルスに感染しないように、男の子だったんですけど、やっぱりそのミニスターにさせたいなっていうのが頭によぎりました。そしてやはりキリストの教会に家族全員がとどまれるように、自分もしっかりと心構えしようと思いました。私も本当は一緒に検診とか受けたかったんですけど、そういう状況だったので、あんまり自分も行けなくて、そして、次の日検診っていうこともあり、検診が終わって、やはり心臓の鼓動がもう止まっているという話で、自分を責めていたので、自分のせいじゃないよっていう話をして、ことについては
自分たちじゃどうしようもできない問題だと思ってたんで、そんなに自分を責めないでっていう風に慰めておりました。Paano po hinaharap ng mga tunay na Kristiyano ang mga suliranin na dumarating sa kanilang buhay? Ang sabi ng Biblia, patuloy anya namin iisipin hindi yung aming paghihirap na nararanasan namin ngayon, kundi ang sabi nila, yung inihahandaan niya ng Diyos doon sa langit. Yun anya ang hindi namin nakikita. Ngunit, ano ang kanilang ginagawa? Ang mga yon ang dapat anya naming pag-isipan. Sa makatwid, ano man ang ating problema, ano man ang ating nasasagupang suliranin, ang kinakailangan sa atin, hindi yung problema o suliranin ang tinitignan natin, kundi yung inihahanda ng ating Panginoong Diyos doon sa kanyang mga hinirang, doon natin dapat ituon ang ating pag-iisip, ang ating paningin. Kaya yan ang dahilan kung bakit hindi tayo dapat pumayag na sa mga panahong ito ay maging mahina tayo sa pananampalataya o makabitiw tayo sa kahalalan na ating tinamo sa ating Panginoong Diyos. Lalo nating dapat yakapin ngayon ang ating pagkaiglesia ni Kristo sapagkat ito ang magiging dahilan para tayo makatiyak ng ating kaligtasan sa araw ng paghukom. Ang ating ipaghihintay, sandali na lang. At hindi natin maikukumpara yung ating mamanahin sa mga bagay na ating nararanasan sa buhay na ito sapagkat doon pawang kagalakan na, pawang kasiyahan na ang matataglay ng bawat isa sa atin doon.慰めた後に涙でいっぱいだったので、とりあえず心を落ち着かして神様にお祈りをして、自分たちじゃもうどうしようもできない問題なので神様にひたすらお願いをしました。そこでちょっと今度妻の体に、要はお腹の中に子供をずっと入れておくわけにはいかないので、正直言いますと、新型コロナの影響で立ち会いが全くできなかったんですね。その下ろす時っていうのは。そして何事もなく無事に退院して、何事もなく退院して、そして再び私たちが悲しみを乗り越えて、再び私たちが元気な体になるように、私の妻のことを祈って神様にお願いしました。Anong sabi ng ating Panginoong Diyos? Tumingin kayo sa akin. Huwag yung problema, tignan natin. Sa Diyos tayo tumingin. Nasa pagtingin sa Diyos ang solusyon sa lahat ng ating mga suliranin. Kaya mali yung ginagawa ng ilan na pagka mayroon ng problema, ang iniiwan ay mali iwan ng pagsamba. Mas lalo ka dapat sumamba. Sapagkat ang sabi ng Diyos, yung nagtitiwala sa akin, yun ang aking ipagtatanggol. Yun ang aking ipagsasanggalang. Yun ang aking ililigtas. Pero sino yung nagtitiwalang yun? Yun anyang sumasamba sa aking pangalan. Ang sabi sa atin ng Biblia, tatawag sila sa akin. Bakit sa Kanya tatawag ang mga lingkod ng Diyos na mayroong suliranin? Sapagkat ang sabi niya, hihingi sila ng saklolo sa akin. Mga kapatid, ang tanging solusyon sa problema
ang ating Panginoong Diyos lang. Pero hindi basta magtitiwala ka lang. Kailangang patunayan mo yung pagtitiwala mo sa Kanya. Hindi ka magpapabaya sa pagsamba mo sa Kanya. Ang tunay na sumasamba sa Diyos. Ano ang uri ng Kanyang pagsamba? May sinseridad. Totohanan yung Kanyang pagsamba. At pagka nandoon siya sa pagsamba, sangkot siya sa lahat ng palatuntunan sa pagsamba. Ano dahilan? Sincero siya sa Kanyang pagsamba sa Diyos. Doon, napatutunayan niya yung pagtitiwala niya sa ating Panginoong Diyos. Sana, mga kapatid, malikha tayong ganyan. Sincero sa ating mga pagsamba, sa ating mga paglilingkod sa Diyos. それで、悲しみもあったんですけど、それでもキリストの教会にとどまることができているので、私たち夫婦で、私たちはこれからもその今回試練を受けたことによって信仰が弱くならないように神様にお願いして、今でも任務をその時でもまた退院して任務を再び果たし、再び神様に子供を授けていただけるようにお願いしました。信仰心を強く保ってている理由は、やはり礼拝式などに参加して、その聖書の教えで私たちは必ず試練に出会うっていうのをすでにもう知っていたので、そしてその礼拝式を通して問題や試練に出会っても乗り越えられる力を礼拝式で私たちはいただいているので、礼拝式はとても大事だと認識しております。Ano ang ginawa ng mga unang lingkod ng Diyos para mapatunayan ang kanilang sincerity sa ating Panginoong Diyos? Ang sabi sa atin ng Biblia, ang sinseridad ipinakikita namin sa pamamagitan ng aming malinis na pamumuhay. Kaya nga, yan din ang kampanya natin sa iglesia. Puspusang pagbabagong buhay. Kaya alam nyo sa atin, puhunan natin sa paglapit natin sa Diyos yung pagsunod natin sa lahat ng Kanyang mga katotohanan. Ngayon, ito ang dapat nating tandaan, mga kapatid. Ang Diyos, ang may-ari at may hawak ng ating buhay. Ano pong ibig sabihin nun? Pagka talaga oras mo na ikaw ay pumanaw, talagang oras mo na yon. Yun ang pasya ng ating Panginoong Diyos. Pero, ang Diyos nagbibigay ng eksepsyon. Kailan? Kapag ka ikaw ay naging sincero sa iyong mga paglilingkod sa Kanya. Pagka napatunayan mo yung sincerity mo sa ating Panginoong Diyos. Yan ang nangyari kay Ezekias. Pasya na siya ay mamamatay. Pero dahil naging sincero siya sa Panginoong Diyos, binawi ng Diyos yung Kanyang ipinasya. Kasi pinakita nitong si Ezekias sa panahon ng kanyang buhay, yung paraan ng paglakad niya sa harap ng ating Panginoong Diyos. Lumakad siya sa katotohanan. Gumawa siya ng mabuti sa paningin ng ating Panginoong Diyos. Kaya hindi lang siya pinagaling, kundi dinagdagan pa ng 15 taon ang kanyang buhay. Pandemic で日本は店が早く閉まったりして、そして仕事を失っている人たちもたくさんいて、キリストの教会の一員として私たちはこのようなパンデミックでも希望を失わないで、そして神様が私たちのことを見守ってくださると 信じております。 Ano ang ginawa ng mga unang lingkod ng Diyos para mapatunayan ang kanilang sincerity sa ating Panginoong Diyos? Ang sabi sa atin ng Biblia, ang sinseridad ipinakikita namin sa pamamagitan ng aming malinis na pamumuhay. Kaya nga, yan din ang kampanya natin sa iglesia. Puspusang pagbabagong buhay. Ngayon, ito ang dapat nating tandaan, mga kapatid. Ang Diyos, ang may-ari at may hawak ng ating buhay. Ano pong ibig sabihin nun? Pagka talaga oras mo na ikaw ay pumanaw, talagang oras mo na yon. Yun ang pasya ng ating Panginoong Diyos. Pero,
で、私たちは、強い信仰心を、その問題から強い信仰心と家族の絆がより深まって、とても神様に感謝しております。そして今でも、このようなパンデミックの中でも、自分たちのできること、その務めを果たせていること、そして私たちの仕事や生活もとても今充実しているので、とても幸せを感じております。私たちの愛する総合管理者の兄弟エドワルド・マナローさん、そして教会管理の指揮するその礼拝式のビデオストリーミングで、私たちはとてもその礼拝式で祝福と恵みをいただけているので、とても感謝しております。なぜなら私たちは神様がお定めになった教会管理を通して、私たちは御言葉を学ぶことができるので、とても私たちの信仰心が強くなることができているので、とても教会管理がしてくださっているそのような礼拝奉仕をとても参加できて幸せです。Ano pong sabi sa atin ng Biblia na dapat nating gawin? Ang sabi sa atin, sa Panginoon tayo tumingin. Sa Kanya tayo magtiwala. Sa Kanya tayo manalig. Ano dahilan? Para tayo humingi ng tulong sa lahat ng panahon. Walang pinipiling panahon ang Diyos. Doon sa mga lingkod niyang lalapit sa kanila, gaano man kabigat, gaano man katindi ang kanilang suliranin. Pagka tayo nagtiwala sa Diyos, humingi tayo ng tulong sa Kanya, ang sabi ng ating Panginoong Diyos, ililigtas ko niya sila sa lahat ng mga panganib. Sana, yan ang ating maranasan ngayon. Meron tayong Diyos. Nakahanda siyang tumulong sa atin sa lahat ng pagkakataon. Patunayan lamang natin sa Kanya na sa Kanya tayo nang hahawak, hindi tayo bumibitiw sa ating pagtitiwala sa Kanya. Itinataguyod natin ang lahat ng ating sagutin. Ang sabi sa atin ng Biblia, pagka ginawa nating purihin siya sa araw-araw ng ating buhay, yung ating mga suliranin ay bibigyan niya ng solusyon.